Kakuha na tayo guys ng stock. Umaga-umaga na nahiram natin yung product ni wholesaler. Mabait sila, mga kaibigan natin. Lagari tayo sa daan. Paglabas diretso na. Buti na lang po, birang masirang electric bike natin. Bihira naman po masira ang electric bike eh. Siguro pag bumigay na yung preno mo, magpapalit ka. Brake shoe ang tawag nila, brake shoe. So puro pawis ulit tayo nito. Dinig pa yung vibration ng battery ng electric bike. Medyo malakas-lakas pa. Pre, mga kaibigan natin. National road na tayo. Pagtawid natin guys, dahan-dahan lang. Baik tayo, makisabay siguro tayo. Sabay tayo, nagbibigayan naman sila. May bigla-bigla nakakakita ng pasahero, bigla-bigla umihinto. Napaka-importante talaga sa sasakyan mo. Brake. Ayan, kumain ang brake na. Kukuha natin si Mama. Morning, Victoria. Mother, prepare mo lang. You're late. Oh no. Wala na akong ano. I'm late.
Sa akin lang. Pinarak lang yan dyan, Bes. Tuwang ka dyan, lang to. Kapas. Time blade. Hmm.